Good morning, guys. Welcome to my YouTube channel. Today, it's a rainy day. Umuulan. Tignan natin sa labas. Umuulan. Makulimlim. Tulog pa yung mga kasama ko sa bahay. So, dahil maulan, gagawa tayo ng ano na to? Hindi arroz caldo. Champurado. Siya ay champurado. Ngayon ay Saturday dito sa Canada. At kukwento ko sa inyo, may kukwento ko sa inyo tungkol sa best friend ko na handa siyang makinig. Tapos, pinapasaya niya ako. Best friend ko siya. So, mamaya guys, babalikan ko kayo pagtapos ng champurado, hindi arroz caldo. Okay? Si champurado guys, dahil wala kaming malagkit na kanin, usually di ba yung champurado, malagkit na kanin at saka kokwa. So, ang ginawa ko, yung oatmeal, meron kasi kami nun. Then, inano ko lang siya para lang ma-feel ko lang yung Pilipinas. Mukha namang masarap. Pwede na. Champurado is essential. Habang inuluto ko pa kasi parang hindi pa siya luto. So, ilalagay pa natin na para masarap. Para yung malambot siya. Yung, ano yan? Ay, pag minsan hindi ko na mabanggit yung gusto kong sabihin. Yan. Masarap na yan. Mamaya. Pag naluto na si champurado, ilalagay natin siya sa syempre naman ilalagay bakas OFW. Lalagyan natin siya ng condensed milk. Tadaan! Okay guys, ikukwento ko na sa inyo yung best friend ko. So guys, ito ang paborito kong bowl. Nabili ko siya sa Winners. Dalawa na lang yung natira. Kinuha ko na yung dalawa kaso nga lang bumalik ako para ibalik yung isa kasi parang nasuswapangan na ako. Kaya kailangan ibalik ko yung isa kasi baka naman may mahilig sa Winnie the Pooh tapos matagal na siyang naghahanap ng ganito para share, diba? Then, so matagal na akong naghahanap ng ganito. Tumingin ako sa Amazon, kaso nga lang, ang mahal. Mahilig ako sa Winnie the Pooh. Meron akong Winnie the Pooh na galing pa ng Macau. So, yung Winnie the Pooh ko na yun ay 15 years ko siyang kasama. Dinala ko pa siya dito sa Macau, sa Canada. So, nung nasa Macau kaming dalawa, siya lagi yung kasama ko. Siya lagi yung kasama ko. Kahit saan, kung may pupuntahan ako medyo importante, kunwari mag-outing, gano'n, sasama ko siya para ma-experience niya. Kahit maliit lang siya dati, nilalagay ko siya sa bag ko para kahit saan, kasama ko siya. So, si Winnie the Pooh, kaya ako siya gusto kasi hindi siya common, hindi mo siya makikita kahit saan-saan lang. Ito nga, di ba, ang hirap kong pilin, ang hirap maghanap. Gusto ko si Winnie the Pooh pero hindi ako yung obsess na lahat na lang Winnie the Pooh, hindi. Gusto ko yung Winnie the Pooh na kung gusto ko lang siya talaga. Yung, kung, kunwari, eto, wala ako nito, gusto ko talaga magkaroon ng ganito. Tapos yung case ng cellphone ko, si Winnie the Pooh din. Kasi gusto ko siya. Gusto ko yung ano lang niya, yung picture niya. Tapos, hindi naman marami akong Winnie the Pooh. Dalawa lang yung Winnie the Pooh ko dito. Yung isa, yung original na galing pa ng Macau. Na 15 years kong kasama. Tapos bumili na ako dito sa Canada ng isang Winnie the Pooh. Yun lagi ang kasama ko ngayon sa pagtulog, si Winnie the Pooh. Kasi parang yung sa likod mo,
lagi niyang sinusupot yung likod ko lagi. So, si Winnie the Pooh na Macau na dinala ko dito sa Canada, yun lang yung family ko dito nung bagong salta ako dito sa Canada. So, siya lang talaga yung lagi kong napagkukwentuhan. Weird, pero totoo yung importante talaga. Tingnan yung mga bata kapag meron at meron silang special stuffy na hindi sila makatulog kung wala. Totoo yun. Kasi nani ako dito. So, alam ko kung gaano ka-importante ang stuffy. At alam ko din na importante na parang yun yung companion mo na handang makinig sa'yo kahit mali ka or tama ka, kahit ano yung ikwento mo, makikinig lang talaga siya. Yung mga nakaka-relate, maintindihan niyo ako. Kaya yung mga bata na naaalagaan ko, meron silang isang stuffy na napaka-importante sa kanila. So, si Winnie the Pooh ang pinaka-importante na stuffy sa akin na hindi ko kaya siguro matulog na wala si Winnie the Pooh. Yun. And, nung dumating kami ni Winnie the Pooh dito sa Canada, kasama ko siya sa aeroplano. Wala akong pakialam kung ano sasabihin ng ibang tao na kasama ko siya sa flight, na nandun, kasama ko siya sa stuffy. And then, dumating kami dito, tapos, mayroon akong napuntahan na bahay na ayaw nila yung Winnie the Pooh. So, sinabi nila sa akin na kung pwede, ilagay si Winnie the Pooh sa garahe. So, naiyak talaga ako dun. Parang, biruin mo, natutulog ako, tapos si Winnie the Pooh nasa garahe. Ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit nun. Nung naramdaman ko yun, parang awang-awa ako kay Winnie the Pooh na parang feeling ko na iniwanan ko siya. Pero naiintindihan niya siguro kasi nga yung may-ari ng bahay ayaw nila nung Winnie the Pooh. Hindi ko siya tinapon kasi kung pwede lang daw sana na ilagay si Winnie the Pooh sa basurahan. Sabi ko, hindi ko sinabi, nilagay ko siya sa black plastic bag, tapos itinago ko siya sa garahe. Tapos umalis yung may-ari ng bahay. Ang ginawa ko, pinuntan ko si Winnie the Pooh, tapos niyakap ko siya. Sinabi ko, miss na miss ko na siya. Tapos ang ginawa ng may-ari ng bahay, tinanong ko siya, sabi ko kung okay lang bumili sana ng bagong Winnie the Pooh. Okay lang daw. Wag lang daw yung Winnie the Pooh na galing Macau. Kasi nga daw, amoy si Winnie the Pooh. Yung maliit na yung parang bowl siya na puti na ilalagay mo sa aparador. Parang ganon. Ayaw nila yung amoy ng ganon. Hindi ko alam kung ano na yun. Sa Macau, usually, gumagamit kami nun para maalis yung amoy ng kulob, ganon. Dito daw, hindi daw maganda yon kasi nakaka-cancer daw yon yung amoy na yon. Si Winnie the Pooh ay amoy ganun daw yon. Sabi ko, kung okay lang bumili ng bagong Winnie the Pooh. So, sabi naman nila, okay lang daw. Kaya ko binili yung Winnie the Pooh na nandito sa Canada ngayon. Nandito pa rin si Winnie the Pooh na yung original na nasa Macau dati. Nasa maliit na bag kasi gusto kong pag may bahay ako sa Pilipinas, i-frame ko siya. Itong si Winnie the Pooh yun. Ganun din. Kahit maraming Winnie the Pooh na nakalagay sa displayhan ng Disney shop, kahit pare-pareha sila, alam mo pare-pareha sila, iba yung feeling na yun kapag kukunin mo si Winnie the Pooh, yung gusto mo Winnie the Pooh talaga. So, kinuha ko, kahit pare-pareha sila, kinuha ko yung, parang naka-smile siya sa akin. Siya lagi ang kasama ko. Kahit saan ako mapunta, kung magkakamping kami, o gano'n. So, stuffy are important kasi lalo na pag yung OFW na bagong salta, yun lang yung mapagkakatiwalaan mo. Ito, experience ko to ha, at saka sinishare ko lang sa inyo. It is important sa mga bata
na huwag mong alisin yung stuffy sa kanila kasi importante talaga yun sa kanila. Meron akong isang alaga dati na nawawala yung stuffy niya at hindi siya makatulog. At umorder na lang yung nanay niya ng ibang stuffy. Kaya yun, kahit saan ako mapunta, kahit saan na napaka-special na pupuntahan ko or first time na pupuntahan ko, dadalhin ko talaga si Winnie the Pooh. Yun yung best friend ko na handa siya talagang makinig, na hindi kanya i-judge. Tapos, lagi siyang nagko-comfort sa shoulder ko paggabi na. Kasi siya lang yung nakaka-relax ng katawan ko. At the end of the day, ng napakahabang trabaho, andun lang siya. Alam mo na ngayon, hindi nagsasalita si Winnie the Pooh. Pero, alam mong nakikinig siya. Yun. Grabe guys. Parang ang sarap ng feeling ng ang tahimik. Tapos umuulan. Tapos ulan yan eh! Hey guys, so ito si Winnie the Pooh na galing Macau. Maliit lang siya oh. So binili ko siya sa Macau noong 2000. So, siya ay 21 years na nasa akin. Sabi nila, kaya ayaw nila kasi amoy ano na yung balls, yung pala yun. Hindi ko masabi-sabi kanina. Pero hindi naman mabango na siya. Tapos nilagay ko na siya sa plastic kasama nung ibang mga stuffy ko kasi ito na yung galing Canada. 5 years na siya. 5 years na siya dito. Clap, clap, clap. Yan. So, sino ang mas maganda? Kahit sino ang mas maganda, parehas lang din yan. Ganito ang boses ni Winnie the Pooh. Hey, brother. Piglet, do you have honey? Robin, Piglet, do you have honey? Ganon! Ganon ang boses ni Winnie the Pooh! Yan silang dalawa. Yan guys, nakita nyo na silang dalawa. 21 years old and 5 years old. So, nakilala nyo na ang best friend ko na handang makinig at mag-comfort sa akin. At lagi kong kasama. Tandaan ninyo, stuffies are important. Don't forget to like and subscribe. Ang susunod na ikukwento ko sa inyo yung journey ko papuntang Canada kung paano ako napunta dito. Okay, love you guys. See you in my next vlog.